Hello mga kadyan, welcome back to our channel. For today's video, mag-unboxing po ako ng nabili kong cellphone through online. Ito mga kadyan, Redmi 90. So mga kadyan, yung online shop na pili ko is yung noon.com. Nandito pa pala ako mga kadyan sa United Arab Emirates. So nabili ko po siya sa halagang 560 dirham kasama na yung delivery charge niya. So nakakalimutan, Redmi 90, ang kulay po niya is carbon blue. So makikita nyo mga kadyan, sealed po siya, may plastic po siya. So samahan niyo ako mga kadyan, bubuksan na natin. Wala akong ano ka dyan pre? Buksan mo ng ipin mo. Hindi, nahiya tayo sa audience natin. Makakala nila wala tayong gunting. So wala talaga. Ang gagawin ko mga dyan, kuha muna ako ng ballpen. Pare, can I borrow your pen? So ballpen na lang yung pambubukas ko mga dyan. Sa nangguihan tigas mo buksan mo plastic na to. Dyan buksan na natin yung plastic nya. Ayan, good luck. Shukran for your pen ha. Oh sorry I give you new one. So, dyan. Tan. Redmi 99. Oh, 90. 90. 90. Bakit? Ayan. It is designed by Redmi. Dito, it is designed by Redmi. Okay? So, yung kulay po niya mga kadyan is gray. So, ito na yung mga kadyan. Medyo magaan-gaan yung mga kadyan compare sa Samsung. May Samsung Galaxy A12 din ito. Mas mabigat. Mas magaan ito kumpara sa Samsung. So, ito may shield po siya mga kadyan. Redmi 90. So 48 MP all quad camera. So ultra wide angle ng full lenses. So yung capacity ng battery niya is 6,000 mAh. So 6,000 mAh. So medyo matagal-tagal itong malobat ng magandang. Qualcomm Snapdragon 662. Yung display niya, the screen is 6.53 inches. 6.53 inches. So titingnan natin kung may free charger ba to o headset mga kadyan. So ito pala yung charger niya mga kadyan. Ito cable. Sad to say mga kadyan, wala po siyang kasamang headset. Charger lang tsaka manual. Okay lang walang headset basta maganda yung quality ng product ko. Bili naman tayo ng headset kahit ng tender naman dito. So ito pala yung manual niya.
Xiaomi at saka yung Redmi, parehas lang yan. Redmi at saka Xiaomi. Chinese yung manual niya, pero English eh. English, Chinese. Saka itong Redmi 90 mga kanyan is 1 year warranty. Hindi pa siya nakaabot ng 1 year kapag may sira o may napansin kang defecto ng product. Pwede natin tawagan yung online shop na nabilan natin. Pwede natin sa ulit. O kung may damage man, hindi pwedeng replacement, pwede natin ipa-repair ng libre. Ang gagawin lang, kukunin nila dito yung item na nabili natin, tapos dadalhin ulit. Pag naayos na po lahat, babalik din nila sa atin. So, tatanggalin na natin yung condom, yung plastic pala dito. So, may sticker dito nakalagay MI brand po siya. Kasama ko palang ang tawag dito po. May kasama ko pala siyang attache case. Ilalagay dito sa likod. If ever man na accidentally mahulog yung phone natin, is hindi siya basta-basta masisira o mababasag kasi may protection siya. So bago umaksyon, mag-protection. Dapat lagyan natin dito. Tanggalin na natin. Tapos lagay natin. Pagpunitin na lang natin yung mga kadyan, makinis yung kadyan. Napakakinis. See? Wala nga siyang free na tempered glass. So ito mga kadyan, may pin pala dito. Ito, nakikita nyo, pin. Parang ano lang, tutusukin dito. Tutusukin dito para to sa SIM card. Ito. Tingnan, may maliit na butas mga kadyan, no? Tapos itusok na lang natin yung pin. So yung camera po niya nakakaganda is super quad camera.
Tapos babalik na. Nilagay na natin yung SIM. So ayun. Ito pala yung warranty book. Dapat saan natin yung space ito kasi ito yung gagamitin natin para masaulay yung product kung sakaling may damage. Parang 1 meter higit. So ito pala mga kadyan is made in China. So alam nyo naman mga kadyan na kapag made in China ang isang product, garantisado talaga ang quality niya. Makakaasa kayo na maganda talaga yung produkto ng China. So yun mga kadyan, kung gusto nyong bumili, kung nandito kayo sa UAE, order lang kayo sa noon.com. Hindi ko po paid promotion. Ang recommend ko lang po yung noon kasi best quality po kayo. So until my next vlog mga kadyan, this is John Christian TV. Signing out.